What's up you guys? It's me, Rox, yung kalab mo! And welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, ay meron tayong chicharon bulaklak. Tapos meron tayo ditong sabaw ng sinigang na ulo ng salmon. Hindi kasi ako kumakain ng ulo ng salmon, kaya yung sabaw na lang. And then yung ating sausawan dito na suka, na may bawang, na may sili, na may sibuyas, na may paminta, na may asin, ano pa ba? Tapos meron ako ditong kanin. And syempre, tubig na naman tayo, guys. Water lang. Water lang. Inom muna tayo. Inom muna tayo, guys. Ang init ng panahon talaga. So, guys, start na tayong kumain. Ito muna. Maliit muna. Oh. Tapos, sausaw natin siya dito. Pakita ko sa inyo. Sausaw natin siya dito. Yan. First bite. Ay, may sili. Oh, papatayin mo ako sili. First bite. Mmm. Mmm. Higop tayo ng sabaw. Sausaw ulit natin siya dito. Sarap. Guys, oh. May langaw. Kuha tayo ng sibuyas. Tsaka bawang. Tsaka sili na rin, sige. Sarap. Nag-crave kasi ako ng chicharon bulaklak, guys. Ewan ko ba, lately yung mga yung mga minumukbang ko talaga, mga cravings ko. Ang sarap. Kuha ulit tayo ng bawang. Saka sibuyas. Ay, ayaw makuha. Sarap.
Tanggalin ko na to. Para makita nyo yung kanin ko. Ito pala pinaganuhan ko. Alam nyo ba yung chicharong bulaklak? Pag sinawsaw mo siya sa suka, tapos subo mo. Tapos, pagkasubo mo, hahanapin mo yung kanin. Pagkasubo mo ng kanin, masasatisfy ka sa lasa niya. At parang sa mga videos ko ngayon na tahitahimik ko, hindi na ako madaldal. Anong nangyari? Puro kain na lang. Nagko-concentrate ako sa pagkain ko. Alam ko na. Kasi bago ako mag-video, gutom na gutom talaga ako. Kaya pag kumain ako, kain talaga. Busin na natin itong kinuha natin. May matigas siya sa loob. Ang laki niya oh guys. Oh, laki. Sausaw natin siya ulit dito. Alam nyo ba, sa pagmumukbang ko lang, dun lang ako nakakain ng chicharong bulaklak. Bakit? Kasi pagka sinabi nilang chicharon bulaklak, kahit na umiinom ako, pag sinabi nilang chicharon bulaklak, nasa isip ko noon, maaatake ka. Kaya natakot akong kumain ito. Pero natikman ko siya, okay lang siya. Akala ko, pinapapak lang talaga siya. Sausaw lang, ganyan. Para siyang okay. Okay ba yun? Okay ba yun? Okay. Parang ganun lang siya. Pero hindi ko alam na pwede pala siyang ikanin. O kaya akala ko pulutan lang. Lamting alam mo, electric fan, init. Ang init, guys. Smiyo marmar. Sa mga nagsasabi po palang parang hindi kong ninunguya yung pagkain ko. Ninunguya ko po, sadyang mabilis lang po talaga akong kumain.
Kung napapanood nyo yung video ko na ano, yung mga nakaraang video, nasabi ko noon na mabilis talaga akong kumain. Yung mga mabibilis kumain, sila yung mabilis tumaba. Kung natatandaan nyo yun. Yung iba kasi nagko-comment na hindi daw ako, di ko daw ninunguya yung pagkain ko. Ilang beses bang nguya gusto nyo? Tandaan. Bagay, meron din kasing ganun eh, yung parang ini-stack na nila yung pagkain nila sa bibig nila. Ginagawa mo. Order po ng kanin. May assistant ako eh. Ayun no. Thank you. Kanin ulit. Kanin is life. Tsaka ganun po talaga yung way ng pagkain ko. Pag nguya ako. Mas na-enjoy ko yung pagkain pag ganun. Pag nakikita nyo mabilis ako kumain o mabilis lumunok, ibig sabihin nun, na-enjoy ko yung pagkain, nasasarapan ako. Kasi sa loob. Once na na-stuck na yung pagkain sa bibig ko, hindi ko gusto yun. Hindi ko gusto yung pagkain. Ito na. Suka, oh. Ingit. Halos naubos ko yung sabaw. Yung mga kuya ni Cresia, ang galing magluto. Si Chris din ay magaling. May kanya-kanya silang galing sa pagluto. Lalo na sa mga sabaw, magaling sila. Di ba si Cresia magaling sa sinigang. Kuya niya ito. Kuya niya, pangalawa niyang kuya, dumating kasi. Sarap. Orange muna ako. Yung ang init, tapos kakainin mo, putok batok. Asim? Asim? Ano ba to? Dalandan? Asin? Pero, pero ice lang. Ice lang. Ice lang talaga. Nabayaan pala akong kumain ng kalamansi.
Ubusin na natin to, guys. Nararamdaman ko na yung busog ko. Busog ka na pala eh. Hmm? May kamay na ano, lumilipad. Sumaw-saw pa. Nakita niyo na yung bangs ko na. Yung pinakatatago kong bangs. Bagay naman to. Yung, Ang ganyan yung bangs. ganda ako. Basta maganda yung bangs mo. Ganda nga ako. Ganda ng bangs mo. Ganda nga ako. Maganda yung bangs. Visit ka. Dito na tayo sa oranging. Ay, hindi. Dalandan. Sarap. Sarap. Asin. Ulam na ako. Ulam na ako, guys. So, yan guys, nabusog na naman tayo sa video na to. Sana ay nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to click the like button. Paki-like po yung video na to. Share po. Huwag kayong mahiyang mag-share. And subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. And don't forget to click the notification bell. Teka, ba't nawala yung suka ko dito? And don't forget to click the notification bell para updated po kayo lagi sa mga ina-upload ko na mga ina-upload ko na mga videos. And ang ating kabsat, si Chrisia. Don't forget to subscribe sa kanya sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanya. And manood na rin kayo ng mga ina-uploads na ng mga video. So, yun, hanggang dito na lamang. Thank you for watching po. Bye-bye. God bless.